Sugatan ng isang senior citizen matapos na mawala ng balanse at mahulog sa sinasakyang motorsiklo sa Barangay Terogo, Caramoan, Camarines Sur, dakong alas 10 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Romeo, 78 anyos at residente ng Barangay Salvacion, Parehong Bayan. Batay sa ulat ni Police Staff Sergeant Jonathan Dorado, galing sa isang burol ang biktima at nasa impluensya ng alak. Lula ng motorsiklo nagpahatid ang biktima sa Barangay Terogo upang katagpuin ang pagbebentahan nito ng kanyang kalabaw, subalit nang pababa na sa motorsiklo ay nawala nito ng balanse at tumama ang ulo sa sementadong bahagi ng kalsada. Kasi sila nang sa ball sa lamay ng patay, and yung senior citizen nasa intoxication ng alak, medyo burot na din, then dahil sa katandaan medyo groggy na. Pagbaba ma'am, yun natumba, and then yun na po ang nangyari. May paalala naman ang otoridad. Maging maingat po, lalo na po yung mga kabataan, ang pagsusuot po ng proper helmet, yung crash helmet, hindi po yung mga nutshell kasi wala naman yung protection. Nakalabas na ng ospital ang biktima at nagpapagaling na sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.